Kapo na kroni-kroni siya. Idol, the goal. Inday. Kumusta man mo, oy? How are you doing, party people? Ako na si Jeremy. Just call me Jeremy. 24 anyos, taga Duhali, Davao del Norte. 24 years old, single, from Duali, Davao del Norte. From Borokfur. Ulila na ko, Dolanday. Like Crispin and Basilio. I'm Sisa. Wala, bitaw to si Crispin. Partner. Wala siya ba nag-eskwila niya yung partner na? Ambak siguro nis klase. Ano may mag-igsuon? Yes, 1 little, 2 little, 3 little engine. 4 little, 5 little, 6 little engine. Ako ang kamanghuran, Dolanday. I am the eldest. Eldest. Equivalent to, youngest. Youngest and eldest is not the same. Mari kalaban ng payo na ang partner. Sa partner? Puros lalaki ang akong mga igsuon. All boys, my brother and sister. My brotherhood. Ako ra nag-inusaran babae sa mua. I'm the one and only girl of my family. Family tree. Di ka subo ko, apan. I sad to say, Apan. grasshopper. Sunod sa 24 anyos, wa pa ko katilaw guyab-uyab. Inside of that 24 years, I can't what you call this? Wa ko uyab. Nothing to lose. No boyfriend since birth. Tingin. Saon man nga mahadlok man sa kong mga kuya. Because you know, my brothers is very deadly. Hangtod na doon na usag kalalaking porsigidong nangulitaw kanako. Until one day, there's a one man to assault my heart. Tingin. Sama nila kasultiyan, gusto mo sulti ko kasi kasing. Sabi niya mo, partner, kay Gala, ay, ilay na kay Kurmada ni Monday. Si Chad. Just call him Chad. Murag.
pabor ha. O din nagsugod ang gapnod sa akong ginabuhi. This is the story of the stagnant of my life. Jeremy, wala ko madlok sa imong mga maguwang. Baka nadlong sa mga magulang, katong ako magulang, kabalo ba ka sa aliman ako kay mga isong laki, katong murag tumboy mo isog kayo. Kaya si Kuya Tuyix na, ang ka na to. Beting isugat to. Wala mo kung mamukigibuhat dautan. Wala lang kay gibuhat nga daotan. Tinarong man ako intensyon sa imo. Unya, kabalo ka na kung mga kuya nga mga maoy kayo na. Ha? Basta, ipakita na ko sa ila ha. Seryoso ko sa imo ha. Chad, ayaw Chad ba? Di ko gusto nga masakitan ka Chad. Kaya kana ko mga ison Chad, grabe raman dyan kayo na. Jeremy, Gusto ko ng mga barangay pulis? pasakitan ako nila kung pasakitan. Wa ko'y labot. Ang importante, makita nila nga seryoso. Tinud-anay niya akong intensyon sa imo. Ayaw lagi, Chad. Dili ko gusto. Kabalo ba kag kisay mga idol anang akong kuya? Kisa man. Si Asyo sa lungga. Wa ko'y labot. Unya gabi, mabisita ko dito. Bahala ka. Si Asyo, bahala juga Chad. Bahala juga Chad. Kapalo ba mga tol? Katong ako uyab sa una. Kita naman na sa may business to. Uyab na sa iyo. Abay mo, tol asyon. Kabalogin ko, anak. Kaya ako gagasunod din mo. Tama kita, Leon. Tama kita. Balihang, Leon. Sabay na yun, pala. Leon. Parang Leon ang tawag mo. Mabuhay ka, asyong. Di ba, Leon? Oo, sa madamilain pa. Eksakto. Mana kung tulo ko uyab duhay mo. Pag-upas ko uyab tulo sa iyo. Ay, ako na tol. Takas ko mga tol. Sa mata makikita lang, tol. Sama na tol, naharap at nadriwa yung katilang uyab, ha? Pero ayun si Karinga niya, tol. Ay, kabalo pa mong kambal ta mo. Ha? Pero after 9 days, manigawas ang usa. Ay! Motol Asyong! Motol Leon! Ana ang gatong ikatulong igsuon ng patimaw niya. Kumusta ba no, tol Ay, Tuyix? sas! Pagmuna ko na pamblanding buhok niya sa Houston. Pagkanindot sa imong buhok, tol. Hindi, wala na. Ito sila color jubos na. Jubos na ng jubos. Tagay. Kuan. Kabalo ba ko? Nay, nagmaro-maro dito sa pika. Nay, nagpamay-may lang sa pikas kanto. Hindi, tol. Wala kahon, pabitan ako mga tol. Pero ayas kilid ay. Huwag ka maldito, gini mo, tol. Asnilan. Ikaw siyang bantay ka na siya. Taka-taka na mga deskanto. Kana ilang founders pikas grupo kasi Toto Bronzak? Isa pala kapaluan sila. Wa ko na-unlock na ilang barangay. Toyex is my name. No, impossible. Bawa pa na membro sa SIP. Sisip, Samahan ng mga Ilonggo sa Pilipinas. masiro na. Unlock sila kita sa kongban. Itan sa kong kamay kutsilyo. Gihubuan ako sila dako kayo sa mulay. Walang unlock. Pakita na ko to nga. Pakita na ko siya kutsilyo sa kong nilater mga tol. So to yung dagat mga tol. Pati kami ang gini mo, tol, diba? Tol, kriya, hindi mo tuloy.
Mo ginawang ganaan mo, Tol Toyegs. Bisag putot kay ka, pero itig isugan mo. Ay, mga kuya! Mga kuya koy! Mauna ta kuya koy! Ay, bay, kanindot sa rin ay bahay sa atong pamilya, no? Kay Guat sa isun babae sinumpagay na itong isang bluto na. Kung ko may kabaguangan, si Asyong, ha? Asyong Kalunggo. Kanus, ito kwae ko dito lagnob. Tol, di kuhan mo tigag-lagnob, tol. Saan man nga. Wala na may duga tong lagnob ba to. Asyong, ang kabalaka na kayo mali. Daw aming ubligan sa mon. Dahil na kayo na. Ay, masodang na kulaw. Pagkaon ko na lang sa mundo. Mga kuya koy! Mga kuya koy! Nakagawa kami ka sabaw. Lonon ka mong gay, way tangan. At pagsod ka kamong gaya masig si Trinila na mo gisalgon, mauna biya. Mau-mau na biya ng nauna. Ano na tol, dili na mo ko na itong tinai. Hindot kayo ni siya kayo sekreto ni Manny Pacquiao. Dali ka mo. Lagagit sa bawin. Pati na may agad naman minuto. Amo ang unikay, ha? Sige. Salamat kayo. Jeremy, salamat kay sa imong luto. Lulo na kamunggay nga way tangad. Hindad kayo ni pagpaulsa. Ayo! Dito. Kami ni bala ng mga tol. Tol, ako na. Kami Taas sa na. sakita na ito, eh. Kami ni bala na. Kalianan na ninyo dito. Kita man ay mo ng bisita na, Jeremy. Klaro wala na daan. Anhim ni tahanan ni kusunada mo dili siya kay anhim dili. Wait, kapalon siya nga mga iso kini ako mga magula. Mga kuya. Mama ba, diyan ka. Kami ni bala diri. Sige! Ay, pagkaskawas, sa magkaisigan? At kag-iso na ito ng putuksudan. Kaya nag-inusarang babae na ba yan isa to? Jeremy, stay put. Sit the chair. Ayo! Uy! Ay, Brad, sa ito, Brad. Kulatahunon! 2007 para matulas ako nag-release ako kino mo, Brad. Ako, Brad. 2010 na last na kabadyak na kong TL. Asawa ka? Kuya, tinubon ko niyo. Basta ikaw niyo. May gabi kanang nasi, Jeremy, mamisita ang dako. Ako, wala siya. Alibig ka pa ko. Basta man ka, pagkita. Basta ba ito? Nguyam ka sa kong motol. Mamisita lang yung dako. Bisita ka. Huwag may sakit rin. Huwag may sakit. Siya man nagsakit ko. Tapos nagsakit ka, Tol. Ako, magsakit ko. Tol, imposible kaya tol. Lulol ka mong gaya, tangan ako, kikaon ako. Basta, ikaw pati ikaw tol. Pinisika naman na imong ilong. Ako nagsakit. Basta gusto magsakit yung kilid na yun. Wala misita naman mo. Ayaw na lagi. Tol. Pasaka na nire. Tol Asyong. Naayong Tol Asyong. No. Kabalo ba kayo sa niya mag-isulod na rin? Brotherhood, fraternity na. Why no sisyo ni Brad? Why no sisyo ni Brad? Seryoso mo ko sa inyong manghud, sir. Sir, ko di ko maestro. Leon, gawas o sa ni Leon. Oy! Tol, ay kamong gaya mong ipon, Tol. Mauwaw mo sa dahil. Lapon ba may kamong gaya ni? Ano sa problema na rin? Aming gabi na, sir. Ang kukitong aping nga. Ay. Sa ito yun ni Tol Asyong. Mabisitas to kamanghuran. Bao pa! Sultihin ninyo ko sa gibungat na ko itong last na bisita ka, Jeremy. Sultihin! Katong imong gilom sa drum. Katong ipakanta ni mong, ako'y isang syukoy.
Brad, ayun na lang patuka-tuka, Brad. Kasi magpahay ka. Kasi mabalin na imong matas luyo. Ano na imong buwak ni Bet? Abet. Dara, sir. Ano imong buwak? Pagkasikyat, hindi mo na. Kita ka na. Tulas yun. Tulad ka na magdala kay Rosas ka na ito, no? Kaganahan ko ito't bras na, ha? No, pagkasikyat, hindi mo si mga desisyon. Seryoso mo ko sa inyong That's the big mistake of your life. Seryoso, mabilabot ko seryoso ka. Bugawas ng pinakaisog sa among mag-isoodron. Gusto dyan ka katilaw itong mong isang Tol, isol. tol. Talatay mo yung ikong spaghetti, tol. Hindi man yan nga, tol. Hindi man yan. Itaan. Uy! 1993 pa kuha ka kulatag tao. Hindi man yan mo, Brad. Si Toyo, ano eh. Sir, may gabi, sir. Bisita lang doon. Ha? Flat ka kaya, squad? Napapasa na ng blandes sa kumbok. Kailan Oh, mo, sir? yes, is my name. Impossible ka. Manguyab ka sa kong otol? Kamando ba ka na mong iso na mga wala mo lagi pagkagawas? Hindi mo sa daw-daw ko naglalaki. Seryoso mo, Kadalat ka kang na, Imna. asa ito bahali na ni Egan sila? Hindi ko na makukulang. Dada, imna na si Tigrenes nga malina. Wala mo kong bisyo. Wa, kay piso di pwedeng may piso dire. Sumbako ko ikaw. Dapat mo sabay ka sa mga dire. Oh, Kung no. gusto ka mapil ka sa brotherhood, fraternity. Ayaw luoy ayaw maluoy kasi magagalingon do. Mao dyan. Oo na lang sa kong mga igsoon. Ina ni bahali na ni Egan. Imna na. Wala ko gagainom. Iunahan yung bahalinaw niya, iwit ng tungog. Imna na ng tiyan. Para di ka mabunog tiyan. Ingnan mo ito takangagandaan ni Derek kay mga bastonero na ako mga igsoon. Alam ka ni mo, Jeremy Imnon ka ni bahali na. Imna na na. Uminom ka kata. Imna. Do, ano? Sopa na. Asa itong tungog? Istruhon ka na eh. Sabihin mo, pulburo na ako nung pilipan ako ni. Wapa ko kitang mamisita dyan. Mas kang bilibag mo. Idol ka na pagkakalan mo. Idol lagi sa ngatanan, oy. Idol ka sa ngatanan. Mas kabiliban na mo. Karoon na may kitagin na ni mamisita dyan. Di ba, Kuya Asyong? Sakto ka na eh, bugi ko tindong. Maski ako di ko ka-store na tungog. I love you. Ayoko tabis-tabisin na yung mga Wala, agay. Ang sama. Tol, apil lang ko sa inyong brotherhood, Tol, Vic. Mara! Sige, Tol. Dahil sa dre. Gusto ka mape sa mga brother? Gusto ko, Tol. Luwan! Tol? Madali ko, Day! Kita Ay, sasampot na ha. Kay basi na niya. Mag-usa nag-imuha ng naptikan sa kuha. Kita ka niya kung ikaw spagay? Nagdama niyo, Dali bangkir sa, dali tunok sa bantol. Tunok sa dagit. Sa sila ko pagkahait ba yung na imong bakusa. Ang tusa lang na, brother. Plan ko ikaw niya akong pulan sa, akong latigo nga na klabiras unggoy. Hindi, Brad, ang tusa lang na, brad. Mapulaan na siya. Pasar na ga. Ang sama. Ito mga ubanoy, wakantos. Kapay ka lang dun. Gamayaan ko sa iyo. Basta di mahalin na imong manghod. May hindi na imong sugakod po. Ay, Otol. Dayas, ay, Kasyo ka bulangan ka! Tol, ayaw mo tayo ni Damaya, tol. Ami Damaya, tol. Usa naman itong Tol, ayaw. Kalma lang, Tol. Ikaw, init yung kag ulo mo. Kabalo ka kanong isong niya ko igsoon? Ano man? Wala ka kabalo kung nag-isaw kayo ko? Wala. Ikos kong pusod. Sa gamay
Gimog doon ako. Likos akong pusan. Ang bangkil Baka sa na kong bantol. alimpo. Ang bangkil. 16 kabok na kong alimpo. Ang bangkil sa bantol. Pilit sa usampot. Gusto ka? Tulog sa danggit ang ganyan. Gusto ka na Kamay na lang kayo, Brad. Di Kamay. ba? Last na lang, last. Kanya kong buhay ng tangigi. Kilawod ba niya tangigi? Haska, pili ba ginako niyo, Brad? Yung idol na dugid ka na mo. Basigat tanan ba? Idol na jugay ka lang. Nakita alam mo. Nga kusulada kay kas ko igsoon. Kuya, tama na lang, kuya. Kay Loy na kayo nasinsahan, kuya. Nagpudugo na lang hawa ka na, kuya. Yes. Ako tol, okay na ko. Pasado na nag-ito na ni. Seryoso ka na sa... Kaya kung kabalo na kablad, kung imong pinuangan na namang igsoon babay, sobra pa sa imong natagamtaman, ang imong matagamtaman, nga matagamtaman. Balik. Ako, okay na kay kas ako. Ikaw ang relasyon. Ay, ako pasado na. Dito pala nag-i-istro niya ang tungog. Bilib na juga ito. Sabi, ang UTI binukbok tungog. Pati na ba ng tungogan na, giinom na sa pikat. Kasi gabihan. UTI, gibukbok tungog. Jay, Ginama sa kawayan. Hala sa duga, pagbida. Pwede ni Chay. Sir, Kabalo ka, ako ang pinakamangtasan ng mga ison. mainhan man, sir. Gamay ko pero yayay. Ang ulit naman dito ko. Okay, sir. Kung imo minurangan ng akong mga ison, may kalalagyan ka. Ha? Kato ako amigo si Jake. Ako tong kainan, may kalalagyan ka, Jake. Makalaom. Ikaw. Sa makasigurado ko nga. Makalaom ka, wala. Dili na ko binawang Sa sa... laob? Salig na, laob? Salig. Kasalit kang makalaom ka. Kuya, Oy, ikaw kung gusto na nasul, nahubog okay kami. kayo. Hindi mo naman nagitiwas. Asa gini yung hagdanan rin, oy. Gitiwas naman, ano mo na bali na diya. ako. Sige, pasakan na. Papamisitahan na dito. Sige na. Dili rami sa gawas, ha? Bugat-gugat kay ka sa kamot, mapungkol yung ka. Asa tayo mong samurai 2X? Pagawas. Kita kali. Kakita ka na. Dapat sabi, injantana, kakana-kana. Kita ka na. Kung imo binuagan ng among isang babae, kaning haik kay nga Chris. Ha? Mao ni mo tuli ni mo pag-usap. Sabot ka. Tulion ka na mo pag-usap. Do, pamino. Pag mo na binuangan ako igsoon, do. Kita ka nila ba, ha? Muli, kis-kis ako si mong kilay, do. Kumantay na. Ha? Magyod, pinangan naman naman ison. Ganang imong tuling, uli balay, mauli ko nagbalik. Ha? Kita kaning. Sweeties ka pula. Kita ko na, tol. Hindi mo pinangan si Jeremy. I-lipstick eh, tattoo ka ni sa imong wait. Pinangan ka. Dili ko magbinuang sa iya. Gimahal ako sa... Maayo. Yan may mga gusto. Ang pingya o tahonga lang akong magsuon, ha? Amo ison, day. Makalao mo. Makasalig mo. Kabalo ba kalo, paminaw? Ang hindi ka nang ginawdaog niya ako ison. Among iiha akong kwan. Ha? Manina. Ison, ako daw akong ginikanan. Ikaw ba? Narasan ka? Abi kay nakaibaw ka nga giampon ka, masuko na yun. Ano pag-anak ko? Sige. Bahala na ba Siyam. pangga sa atong ginikanan, ha? Sorry kay Siyam. Ikaw, nahubog na sir ka. Sorry kay Siyam. Kabalo ba niya? Tayo Siyam. Isa po. Sige. Puskat ba ni mo kong gigani? Ang imong amahan. Tagiyan ng bahalina. Nakita gina ako sad nga grabe kay mong effort. Helicopter o plano.
So, isa man nakapasar na ko sa mga kasing-kasing. Has kang pasara. Pasar tayo. Pasar, oh. Ano, napasar ka o ni Bihanan? Pero ay ko binuangi ha. Remember, pag walang knowledge, walang power. Bye-bye. Antay ka ha, kung mga kuya, oh. Gahangad naman na sa tuwa, tiri, oh. Ay, sa ko na nga lumaksan man ang panuol. Choy, sa mga Choy, mo action kang halok dyan, Choy. Tansyon. Taro-taro nga, ginawa mo utol pa labran. Do, ayaw nyo na hinaptin ako yung sodo, kaya... Suod ka na mong sako, ha? Hinamnog ka ito gagawa ng talo yun. Asa to? Ito ginala ni Troy dito sa... Kita naman na dito sa kuwan. Helicopter. Salamat kayo, ha? Salamat po kayo na nag-survive ka sa initiation. Meron ko lang initiation niyo, brotherhood. Nagunog naman inuog ko. Salamat kayo sa bantay ka, ha? Remember, pag manguyab kang lain, itay ka sa kang kuya, ha? Ha? Oh, lagi. Bibilib jud ko kay Chad Dulanday. Ipakita niya sa mga igsuon nga kaya niya nga tubangon kung usamang kini. Kaya niyang mo-survive alang kanako. Napagid ang mga lalaki tarong tinudanay. Sa pagkakaroon namin yun namin ni Chad, nakabato na migduha ka mga anak na lalaki. Utropod. 1-year-old palang bugoy na kaya magdaladala naglatigo. Luwag kayo sa mga uyuan. Hanto din hinalang. Inyong suwat magtatampo. Jeremy.